Hi guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung weekend po ng Mayo 6 hanggang 8, Sabado hanggang Lunes. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naru College Foundation Typhoon Preparedness Center, Avenue Plaza Hotel, Aboy Tees Power at Bank of the Philippine Islands. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Nahinga ako nito ng Sabado hanggang Lunes. At nakita po natin, nandyan pa rin yung dalawang low pressure area. Yung isa, nalusaw na po, si 94W. At itong dalawa na natitira, si 93W at si 95W, ay unti-unti na po itong humihina. At base po sa mga global computer models, ito po ay inaasahan magdi-dissipate sa loob o malulusaw sa loob ng 24 hanggang 48 oras, lalong-lalo na po si 93W na kung saan nagbigay po itong mga malalakas na ulan ng mga thunderstorms na minention natin yan sa last video analysis natin na magbibigay ng ulan sa Huwebes at Biyernes at nangyari po. At meron pa rin mga thunderstorms na naganap na yung araw na ito but unti-unti na po itong nag-i-improve ang panahon. So ito po yung kaulapan ni 93W, medyo exposed po ang northern portion niya compared to the southern portion na medyo makapal pa rin yung mga kaulapan. At ang kanyang mid-level circulation ay still nabubuhay, malakas pa rin yung kanyang sirkulasyon at nagbibigay ng mga paulan sa Spratly Islands kasama po ang Kalayaan Island Group, pero nasa may southern portion po ito, south of Kalayaan Island. So, may mga thunderstorms pa rin magaganap sa loob ng 24 oras hanggang bukas po na linggo. At yung kanyang trough ay nagbibigay rin ito ng mga upaulan sa Kanluran Kabisayaan, Sulu Archipelago, Kanluran Mindanao at Gitnang Mindanao. So, mag-ingat po dyan sa mga kidlat at mga posibleng bagbabaha pag meron pong malalakas na buhos ng ulan dala ng mga localized thunderstorms na naka-embed po dito sa extension o trough ni LPA 93W na kung saan nakakabit din dito sa pawala ng kaulapan ni 95W. At ito po si 95W, mababa po ang chance na maging bagyo at inaasahan po rin itong malulusaw sa loob ng 24 oras. Bali tandem po itong dalawa dahil po medyo unfavorable ang upper level winds dito sa dagat Pilipinas at pinapasukan po siya ng dry air. Okay? At ang trough nito ni 95W nandyan po sa likod niya, south of Guam, at bibigay rin siya ng mga thunderstorms sa western Micronesia. Meron po tayong major front dito o frontal system. Ito po yung springtime o annual springtime na frontal system. Nagbibigay po siya ng mga thunderstorms, mga pagkulog at pagkidlat din sa Japan. Dito rin po sa Taiwan at South Central China. So may mga pagbaba din dyan magaganap dyan. But ibang bagay na ating bansa ay magiging mainit at malinsangan ay umaabot po yan ng 40 hanggang 50 antas sentigrado, yung tinatawag nating heat index. While yung outside temperature natin ay umaabot lang po ng up to 33 to 34 or even 35 degrees centigrade sa Luzon at sa ibang parte po ng Pilipinas. So, balik tayo kay 93W, kanyang risk of flooding and landslides ay bababa na po siya from medium to low sa loob ng 48 oras hanggang Lunes. So ito po yung ating fast animation. Nakikita po natin dito ang pag-alis na yun unti-unti ni LPA 93W na kung saan yung kanyang mid-level circulation ay natitira na lamang. At si 95W naman po ay halos mamatay na. Halos wala na po siyang kaulapan. But meron pang mga maninipis na low-level swirl sa hilagang bahagi po ng Palau. At kung titingnan natin yung zoom in sa animation, so makikita po natin pagpatak ng gabi, mga bandang alas 8 na po ito, alas 9, ay nakikita po natin yung infrared satellite. Diyan pa rin yung mga lalakas na thunderstorms but maliit na area na lamang po ng circulation nitong LPA 93W nasa south of Kalayaan Island Group. At dito rin sa Mindanao, may nagbigay rin yung mga paulan, yung mga kanyang trough dito po sa area na ito at sa Kanluran, Kabisayaan, kasama po iba't ibang bahagi po ng Sulu Archipelago. Dito naman po sa Luzon ay mukhang manipis po ang tsansa po ng mga localized thunderstorms except po dito sa may Benguet area at Pangasinan, may mga maliliit pong thunderstorms sa bulubundukin. Dito rin po sa bulubundukin po ng Cordillera at Ilocos Region.
Now, punta natin yung wind at pressure forecast for the next 3 days hanggang Martes. Bukas po ng hapon, linggo. Kita po natin medyo malulusaw na o completely gone na po ang sirkulasyon ni LPA 93W at nananatili na naman po ang mahinang hangin mula sa timog kanluran o mahinang habagat. Hindi pa po ito yung pure habagat. Nag-interact lang po ito o nag-respond lang dahil po sa isang frontal system dito po sa may Taiwan area at katimugang bahagi po ng Japan. Ito naman po yung remnants ni, posibleng remnants lang po ito ni LPA 95W sa may Palawan area. Ang ibang bahagi ng ating bansa ay magiging kalmado hanggang katamtaman po ang ihip ng hangin sa iba't ibang direksyon except po dito sa may Palawan mula sa Tibog Kanluran. Pagdating po ng Lunes ng hapon, inaasahan po natin ang napakakalmadong panahon sa buong bahagi po ng ating kapuluan except po ang Batanes na kung saan mayroong konting hangin mula sa hilagang silangan at paiba-iba po yung direction dito ng hangin. Dito po yung natitirang kaulapan o remnants ni LPA 95W. Martes ng hapon ay makita po natin halos pawala na po si 95W at patuloy pa rin yung mga kalmadong hangin o halos walang hangin sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuluan at paiba-ibang direction po ng hangin ang magaganap. Itong area po ng dulong hilagang Luzon sa may Cagayan hanggang dito sa may Northern Cagayan, Northern Ilocos Norte hanggang sa may Batanes, Bubuhing Cubao Islands, may konting preskong hangin mula sa hilagang silangan o light to moderate o medyo light to moderate po ito na hangin. Magbibigay po ng preskong panahon although may mga posible po dyan mga thunderstorms o mga ulan na pwede maganap. At yan po ating wind at pressure forecast. Tingnan natin yung rain forecast mula sa European model from wind.com. At bukas po ng linggo ng hapon, inaasahan po mga localized thunderstorms pa rin sa may Kalayaan Island Group, sa may Palawan, Kanluran Kabisihan, Gitna at Kanluran Mindanao. Dito po sa may bulubundukin po ng Cordillera, Benguet at Ilocos, may mga localized thunderstorms po dyan magaganap sa bukas ng hapon dahil po sa local convection, local heating ng Luzon. At sa Lunes ng hapon, inaasahan pong mas lalakas po ang mga thunderstorms po dito. Mag-extend po hanggang gitnang Luzon, kasama po Metro Manila, konting areas po ng Kabikulan. Ang mas malakas na thunderstorms ay dito po sa may area po ng Cagayan. Okay? Na kung saan yung mahinang hangin mula sa hilagang silangan ay magkakaroon po ng interaction dito sa ito kasi medyo malamig ng bahagya at medyo mainit po dito. So magkakaroon po ng clash ng mga air masses at mag-generate po dyan ng mga localized thunderstorms. At continuous po yan hanggang hapon-hapon lang po. Okay? So Monday the afternoon. At Lunes po ng afternoon ay magaganap pa rin mga localized thunderstorms sa may Cagayan, Isabela at iba't ibang bahagi po ng Luzon kasama po ang Calabarzon, Metro Manila. At meron din po mga isolated ones sa may Mindoro, Western Visayas at Silangan Mindanao kasama rin po ang Zamboanga, Sibugay. So yan po ang mga magaganap na mga localized thunderstorms sa Lunes at Martes. Daw na po sa Luzon at sa may area po ng Cagayan. Dahil po sa pagbaba po ng konting hangin mula sa hilagang silangan. So far, wala naman pong low pressure system na magaganap o mamubuo sa may Pasifiko. All clear naman po sa loob ng 5 hanggang 10 araw. Wala pong pinapakita ang mga Typhoon Global Models. So, dyan muna natin tinatapos ang latest update na yung weekend po ng Mayo 6 hanggang Mayo 8. At babalik ulit tayo next week para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.